Pag natalo tong tigre na to, full talaga tayo magkondisyon. So nakaabang yung dilaw, no? Tingnan natin kung kakayanin niya. So ito na sila ngayon mga bossing, yan. Ito na yung mga gagamba ngayon. Nakaitlog na tong dalawa, nakaitlog yung tala, nakaitlog din tong isa na to. Yan. So ito may selection ako mga boss, no. Na-select ko na to, panlaban natin, no. Ito yung mga sinelect ko. Nagagamitin ko ngayong linggo. So yan, pula. Itong tigre. Ito yung mga gagamitin natin ngayong linggo, no. So ito yung may mga super ako na herbicide. Nilagyan ko na ng kaha. So testing tayo dito sa may herbicides natin mga bossing. Ayun, no, may tinesting na ako, no. Tinesting tayo. Ito. Nilantakan niya agad, no. So basag tayo ng gagamba mga boss. Try ko magbasag ng gagamba. Tignan natin. So pwede siguro. May old ako dito eh. So may old ko dito. Ito ata yung matanda na. Tanda ko na ng herbicides, no. Ito. Tapos testing natin siya kung saan masusubok siya, no. Siguro. Yan. Sige natin to, medyo may kaha. Okay, game natin. Kunin ko lang, no. So ito mga bossing yung mga kalaban nun. Pula na tigre. Malakas na gagamba mga boss. Ano natin to mga bossing. Malakas talaga na gagamba. Yung kalaban niya. Ito mga kalaban niya mga boss, mahaba naman to. Pero medyo old to, no. So ito yung mga kalaban niya. Ito. Medyo may kahabaan na konti. So malakas pa din, no. 1 month mahigit. Yan. So testingin natin to. Basagin natin, no. Kung makalusot yung pula, baadaling ko sa linggo tong pula. Doon sa mga sinelection ko mga boss, hindi ko binabasag yun, no. Dito tayo magbasag muna sa pwede natin gamitin, no. Bakit hindi ako nagbabasag doon sa mga sinelection ko? Selection na yun mga bossing eh. Kumbaga alam ko na yung galawan ng mga yun, no. So, against the light ba? Against the light ata, no. Hintay sa kabila. Hintay sa kabila. Ito yung mga kalaban, no. Kung lumusot tong pula mga boss, gagamitin ko to, no. Pag hindi, dali patay talaga. Putik ka. Takbo yung tigre na pula. Putik. Ang tibay talaga nitong dilaw na to, no? Kaso hindi ko na kasi dadalhin sa labanan to mga bossing. Tinalo yung bago. Iba talaga pag winner kasi mga boss, matapang. Pero sayang naman to. Ang ganda pa naman. Isa pa nga. Hindi mo kaya.
Sayang naman mga bossing kung di mo kakayanin yung dilaw, no? Kaya, isa pa nga. Posible. Langan ka dyan. Balangan mga bossing, no? Tsupi. Kung sa dayuhan pa naman mga boss, dito ka pupusta talaga sa pula, no? Matutsupi ka lang pala. Bitin talaga tapang, no? Kaya hindi ako nagbabasag mga boss, eh. Mas trip natin yung kondisyonin talaga agad, no? Kaysa yung ganito, yung basag-basag. Sayang yung gagamba kasi sa ganito. Ang ganda pa naman ng pula na yan, no? Sipin nyo kung na-kondisyon tong pula na to bago nilaban dito, no? Hindi natin kailangang magsayang ng ganitong gagamba. Sayang kasi mga bossing, no? Ang gandang gagamba na ito, isipin nyo. Tapos binasag lang natin, no? Dahil bago siya, wala siyang kondisyon, walang ano. Yung tapang niya lang nilalaban niya. Eh, ito old to na gagamba. Itong kalaban niya, eh may pundo dati to. Hindi talaga atras basta-basta to. Ngayon, naagatan lang siya siguro ng unti. Umayaw na siya. No, last one niya. Ayaw talaga. Pero tignan nyo mga boss, labasan ko to na nakakondisyon. Ano? Labasan natin na nakakondisyon na ano. Ito. Pag ito natalo, big sabihin, ang bobo natin magkondisyon mga boss. Ito. Okay. Dadaling ko to sa linggo. Medyo kondisyon na ng unti. So meron pa akong ilang araw pa, dalawa. Itong kursunada ko na to. Makahala na unti itong tigre. Game natin, no? So yan. Pondo to. Ito yung panlaro ko dapat dati. Kaso tumagal nga. Medyo na busy tayo itong dilaw. So tinalo niya yung pula na maganda. Ito, nakakondisyon to. So 2 days pa lang. Meron pa akong 2 araw pa. Gamitin natin sa linggo. Testingin natin, no? Pag ito natalo to, ibig sabihin full talaga tayo. Game. Papustuhin ko na itong dilaw mga boss, no? Itong dilaw kasi na to nakapondo ng load to dati, no? Then winner din kasi mga bossing, no? So game. Pag natalo tong tigre na to, full talaga tayo magkondisyon. So nakaabang yung dilaw, no? Tingnan natin kung kakayanin niya. Dilaw na yung pinaabang natin. Sige. Pag tayo natalo dito, full talaga tayo. Maganda, parehas lumaro pa rin, no? Iba pa rin talaga. Utang ina ka. Ang tibay ng dilaw mga boss. Grabe tong old na gagamba natin na to. Ang tibay, utang ina mo. Grabe lumaro. Wasakin niya rin yung tigre natin, no? Yun lang. Finish ka doon mga idol. Eyeball talaga. So magandang laban, no, nakita niyo yan. So yun yung bakit hindi ako nagbabasag mga boss, kasi ganun nga. Sayang yung gagamba. So isipin nyo itong tigre na to, Ito tigre na to. Pero kasi pinagbasagan natin kanina, may pundo na kasi yung dilaw. Isipin nyo itong tigre na to, kung walang load to, hindi ko pa nakondisyon ng onte, then binasag natin sa mga boss. Sayang naman, matutulad siya dito. Ang gandang gagamba. Hindi ko na ngayon magagamit to. Ang gandang gagamba, pero dahil natalo sa mga bossing at wala pa siyang kondisyon, tinesting natin sa pondo lang siya. Na nakapondo sa kaha, wala siyang, alam mo yung punching bag, mga ganun. Natalo siya dito sa old natin na gagamba. Ito naman, yung bago natin, yan yung tigre. Medyo kawawa din tigre, pero panalo siya, no? Kasi inabangan siya, nakaabang yung kalaban. Pero pinartida ko na yon kasi nga, ito old natin na winner to dati pa to. Pero malakas din talaga, nakita nyo naman yung laban, no? Kung hindi pa bumalikwas yung dilaw doon, may chance pang matalo yung tigre. Pero good, di ba? So nakita nyo mga boss, kahit 1 month old, malakas pa rin lumaro. So yan yung tulong nung gamot natin. So kung gusto nyo umorder ng gamot natin mga boss, kahit 2 days lang na kondisyon, no, talagang babalabag yung gagamba. Walang hiting mga boss, diretso bitaw lang yun, no. Diretso bitaw lang natin yun. So ganyan lumaro yung gagamba natin mga bossing. So sa linggo laro tayo. So yun, kung makaka-recover pa to, no. Malaki din tama na itong tigre, pero good shit. Grabe yung tinalo ng dilaw, ang gandang gagamba. So may basa-basa, grabe yung agatan nila, yung kita yung basa na yan. Sayang nagagamba to, ang ganda, talo.
So, yun lang. Maraming salamat sa panonood and God bless you all.